Ang gabi sa tatlo, ah, Banat Bay, Coach Uli at uh... Boss Dada. Boss Dada. Sino ka nga uli? Ito, laki-laki mo kasi. Sabi <laughs> ni... Boss, boss, Dada, Boss uh, Dada. Ah, <laughs> uh, Senator Bato, ah, yung mga tanong eh, nanggaling huto sa mga netizen, ah. Ha? Uh, ah, handa na ho ba kayo? Baka mamaya eh... Um, tamaan kayo ng ano, ng ano dyan. eh alam niyo naman medyo matindi ang akusasyon ng ilang mga netizens sa inyo. Lahat uh. yeah, lang problema, but Bay, go ahead. Oh, uh, sige. Go, bira, go, go ahead. Oh, <laughs> uh, ah, bira. Kain na natin. Number yeah. one. Right. Kayo right. po, no, kayo po ba ay bayaran ni ano ni Madam Lisa Marcos? Ay, hey, grabe, ang tanong niya, no. Bastos tong ano na to, ah. Yung angkor na to napakabastos. Diretsuhan mo lang pasintabi. Bayaran ba kay ni Lisa Marcos? Gago rin eh, no? Naku ano, nga kung ako to, sinampal ko to. Diretsuhan eh. Hayop yung unang tanong, bayaran ba kayo? <laughs> Hindi po. <laughs> ah. <laughs> Parang nagulat si Bato eh. Ay, na ah, sa TV ba ako? Ah, TV ba ako? Bakit ganito yung tanong? Sabi siguro ni Bato, ano ba itong napasukan ko? Bakit ganito? Lintik tong... May pagkagago rin tong anong to Sabi siguro, eh si Minay Bato. Ba't ganun yung tanong? Wala pong presyo. Wala pong presyo. Wala pong presyo. Nagtatanong ah, lang po ha. Oo, oh, nagtatanong lang po ha. Kasi Ah, um, ayun ang kailangan nating masagot. Eh. Oh, nakita niyo. Nakita niyo. Ano nakita niyo? Kasi yung palusot ng mga Maharlika panatics, uh, yung mga panatiko ni Maharlika, ang tanong nila, hindi naman na, hindi naman inakusahan ni Maharlika si Batoy, eh. nagtatanong lang naman si Bato Ay, si Bato si Maharlika. 'Di ba ganyan na sinabi nila? Bakit ka ba nagagalit, Bato Nagtatanong lang naman si Maharlika. Mga ulul. Ito lang sasabihin ko sa inyo, ha? Hindi naman tanga ang tao. Alam naman ang tao kung nang aakusa ka at nagtatanong ka na may mali siya. Ginagawa niyo pa tanga yung mga tao, eh. Di ba? Tama, mali. O, oh, sige, kayo sumagot. Ang isang tanong ay maaring may mali siya at ang isang tanong ay maaring nagtatanong lang para sumagot. Tapos ang palusot nyo, nagdatanong na si Maharlika. Hindot. Tigil-tigilan nyo nga ako sa mga palusot nyo. Puro kayo palusot. Oh, winarning ako kayo, di ba? Na lumayas na kayo dahil masasaktan talaga kayo. Huwag nyo ako igaya sa iba. Dito, dederechuin ko kayo. Maniwala kay sa akin. Masasaktan kayo ngayon. Eh, although, nagsorry naman po si Maharlika. Kayo po ba'y nagkausap na ni Maharlika at uh, nag-sorry po ba siya ng personal o through social media na naman? Anong na naman? That's incrimination, ba nat, ba'y? Anong na naman? Kasi gusto kong klaruhin. Gusto kong klaruhin. Na ano 'yun? Yung pag sorry na 'yon, nagso ba siya dahil talagang nakasakit siya o nagso-sorry siya for the sake of first viewers? Sagutin niyo ako. Oh, hindi niyo masagot, di ba? Because that fucking sorry, it's just all about views. It's not about asking for ano, for forgiveness. You understand? Magkaiba 'yun. Sorry mo para sa view at sorry mo dahil talagang nakasakit ka ng tao. Dahil mali yung akusasyon mo. Ding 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 ding. Ding ding, ding, ding. Oh, saan ka ba nag-sorry? Tanong natin si Bato kung nag-sorry nga talaga sa kanya. Ewan ko lang kung uh wala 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 wala, wala maka kami kontak hindi mo kami nag-uusap niya Tanungin ko kayo Magsorry kaya ako nang hindi ko alam nung pinagsosoryahan ko Ano 'yon? Seryoso no hindi? Tagutin niya ako. Kayo sumagot. Nagawa kayong kasalanan sa mga jowa ninyo. Tapos nag ka sa social media, hindi doon sa jowa mo. Sincere yun no? hindi? Now you know my point. Sabi ni Divine, for publicity and for the viewers only. <laughs> Absolutely not! Sabi ni Isa, taray. Ang pagingin ng sorry in private ginagawa, hindi in public. mga ko kaya pa unang tanong pa lang yan. kaya pa winarning narningan ko na kayo ha sabi ko sa si inyo umalis na kayo para hindi ko kayo masaktan mm. pero siya po 'yung iniimbitahan sa Senado ano po uh, at uh, mukhang uh, willing daw po siyang Uh, umaten sa hearing ninyo pero via Zoom. Yun nga ang problema natin kung uh, via Zoom dahil uh, uh under our rules kailangan yung uh, yung uh, resource person ay within Philippine jurisdiction. Mhm. mag uh, mag uh, entertain ng uh, resource person na uh, beyond our jurisdiction. Kayo lang po ba ang nagpapatupad dito, uh, senator Bato? Kasi nakikita po natin na I remember yung uh, hearing ni senator Riza kaya uh, Pastor Apollo Quiboloy, may mga resource person sila doon na via Zoom. Uh, ang galing ng tanong nun ha! Mas matalino to si Boss Dada kesa kay Banat Bay! Iba mag-isip to si Boss Dada Tanggalin nyo na eh, si Balagbay! Bobo yan! Tama yung tanong ni Boss Dada dito eh. Anong tanong niya? Oh. Bakit kayo Untiveros? Pwede. Bakit sayo? Hindi. Unfair ka. Ah, uh, nagbibigay -nag uh, ng kanilang mga statements. Ito po ba ay Kuna. sa inyo lang or... As as uh, as far as my committee is concerned, mm -hmm. uh, yan po yung ating uh, tinutupad yung uh, pag-implementa sa ganong uh, polisiya. Dahil nga, nagsimula like, yan doon sa hearing natin kay uh, uh Congressman uh, Tevez, no? Mm -hmm, mm -hmm. Yung uh, uh, pagpatay kay uh, Governor uh, Digamo. Oh, hindi uh, po tayo pumayag na mag-attend via uh, Zoom. Gusto natin physical presence. So consistent po kayo doon. Yun po ang maganda kasi Yes, po, oh, consistent tayo diyan. Okay. Pero papayad naman po kayo na Oh, sa so, ibig sabihin consistent. Consistent po si Bato. Naalala niya pa yung time nung KTVs eh na hindi din niya pinayagan. Okay? So, kasi iba sinasabi diyan eh, bakit ganun? Bakit kay Ontiveros? Biglang naging okay yung kay Ontiveros. Mantakin mo, ha? Mantakin mo. Yung mga panati ko ni Mahardika na dati binabati ko si Ontiveros, biglang sabi nila, eh bakit yung kay Ontiveros pwedeng bias zoom? Abay, biglang kinampihan si Ontiveros? Tingnan mo kung gaano ka ano ah kadoble standard ang mga animal ah. Oh. Ah. Eh, ano ba talaga ang rules? 'Di diba 'yan ang rules eh? Doon sa kanyang komite Kaya nga sabi niya, ano siya, consistent siya. Oh, ang tanong, maliho ba 'yon ang pagiging consistent? At ang sumusunod sa rules, maliho ba 'yon? Kayo ang sumagot, maliho 'yon? Uh, sa kung manunumpa sa embahada ng uh, Pilipinas sa uh, sa Amerika, okay po sa yun. Wala akong problema, basta ma natin sa mga... O, oh, sabi nito isa, kung sa social media siya nakasakit sa isang tao, ay dapat sa social media din siya mag-sorry. At! Buti na lang, may at ka. Kung hindi, mali ka na. At dapat lang din mag-apologize direct sa taong na-offend niya. O, yun. Tama ka doon. Eh, wala yung at na yun eh. Sa social media lang eh. Hmm. officialis natin do no hmm. uh, kung willing ba sila na kung ano yung pulisya ng Senado kaya ba ma-implementa doon sa loob ng ating embahada o sa loob ng ating konsulado kaya ba na ma-implementa doon okay. so kung kaya nila well that is a philippine jurisdiction we consider that as uh, our jurisdiction so pwede siguro kung uh, papayag yung mga officialist ng konsulado kaya lang ho uh, senator bato medyo may mga ibang nag-aakusa na kaya nyo daw pinapapunta sa embahada ng Amerika, ah, ng Pilipinas sa Amerika ay para arestuhin at patayin itong si Maharlika. Yun ang akusasyon ng ibang tao, ha? Kaya... <laughs> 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 ang gago nito. <laughs> ang gago nito host na to, no? <laughs> sabi mo, sabi mo, sabi mo naman kay Senator Bato, eh baka kaya mo gustong mabuntayin nung para gorgorin lang, patayin lang si Marlica. <laughs> Ewan ko kung matatawa to si Bato, ano kaya nasa isip nito ni Bato? Totoo ba tong mga tanong sa akin na to? <laughs> Ang gago ng tanong mo, banat ba ya? Panggago lang? <laughs> Ang bihirang buhay ito. Oh. Ano naman pinipilit siya dyan, dyan para, ano eh, para gurgurin eh. O, oh. ganon. Eh, yeah, yun yeah, po ba? <laughs> Pero, in fairness kay Bataw, ah, ha, talagang, ano, sinagot niya yung mga tanong ko. May <laughs> posibleng gawin ng isang embahada na gurgurin si Maharlika sa loob ng embahada ng Pilipinas? Kung ganon na tayo, kawalang tiwala sa ating gobyerno, ah, uh, We might that as, uh, as well uh, invite you to to be our resource person. Oy, that's a good point. Grabe ang galing ng point na yun ah. Akala ko sasakyan niya ako eh. Hindi, akala ko talaga ang sasagot niya ay eh, kung gano'n naman pala. <laughs> wag na. <laughs> Hindi ang sabi niya, tama si If ganyan kayo mag-isip. Ganyan ang pananaw niyo sa gobyerno, wala kayong tiwala na. abay, wag na lang kayo mag- Magda kayo magsalita dito sa sa hearing ko. Ah, mali. Kasi wala namang pala kayong tiwala sa akin eh. Ba't kayo magsasalita dito? Ang galing eh. That's what you call common sense. That's what you call logic. Uh, wala na eh. Wala. Wala na kayong tiwala. Aanin pa natin yung uh, mag-uusap tayo. Kung uh, wala na kayong tiwala sa inyong senado, wala na kayong tiwala sa ating... O oh, sabi, Lea Mendoza, sinabihan na kita eh. Lea Mendoza, sinabi ko na sa iyo, 'di ba, na uh, masasaktang masasaktan kayo eh. Hoy, eh, alis na lang ho kayo. Ma maniwala ko sa akin masasaktan. Upisa pa lang po ito. Masasaktan pa ho kayo at da dahil irerebel ko ho ang mga din ninyong utak. Ang mga ka gaipis ninyong mga utak. So maganda, mag na lang po kayo. Para hindi ko kayo masaktan. O isa ka pa, rain at vincula. ba? Diba? Para hindi ka masaktan din. Kasi kawawa naman baka di ka makatulog niyan. Yung imbaada um, so useless mo. Ang useless. Senator, eh, may nagtanong po dito, bakit po doon kay Senator Risa pinayagan bias? Ito naman si Coach Oli, paulit-ulit. Kakatanong lang ni Dibos Daday. Ulitin mo na naman. Abi Ana, maraming salamat po. Thank you very much. Grabe talaga to si Abi Ana. Ito si Abi si Ana, ang pinakamalupit ngayon na sa taga-Japan. Oo, oh, malupit ito. Di ba Boss Randall Bunagan? Ano, Boss Randel ha? Ah, Pagpunta natin ng Japan sa December, punta natin to si mama, Ma, ma Abi Ana. Alupit siguro ito ng boom-boom, tik-tikila boom-boom. Oh. O, oh, di ba? Ito naman si Coach Oli pa ulit-ulit ng tanong. Kakatanong lang ni Boss Dada niya eh. Tatanong mo na naman. Oh. Boom. I, I, don't know the circumstances behind. I don't know the circumstances behind the... Hindi, para lang kung sa kaalaman ninyo. Kaya namin inuulit Tiniting Tinitingnan namin kung consistent ang sagot ni Bato. Ha? Eh, tinitingnan nun namin. Doon sa hearing ni si Torisa dela hindi man ako membro ng committee niya, hindi ako nakapag attend na uh, doon sa mga hearings niya. Pero uh, I maintain my own uh, yung polisya na committee namin. Mm -hmm. uh, na ganoon palagi tayo. Kaya eh, lang Senator Bata isa sa mga inihirit pa ni Maharlika eh, dahil nga uh, siya American citizen eh kailangan daw kay magpaalam kay Uncle, kay Uncle Sam. <laughs> <laughs> o oh, ayan ha. Yung mga tanong na mga galing mismo kay Maharlika. Di ba sinabi niya kahapon, diniscuss natin yan, sinabi niya doon kay Admar na eh, kailangan kausapin niya si Uncle Sam bago ko ano mag-appear dyan. O eto, hinatid ko na mismo. O, galing yan kay Maharlika, hindi yan galing sa akin ha. Tinanong na natin. O, ano kaya ang sagot ni Bato? Sabi niya, seryoso ka ba? ba? Hindi. Bakit? Sa totoo lang, alam ko naman ang sagot eh. Kaya lang, yan ang tanong ni Marlick kay. Eh. Kailangan daw niyo ipaalam. Eto, at, ano ho ba ang jurisdiction ng Pilipinas sa isang American citizen? Or sabihin na natin, dual. Posible ho ba na sila ay ma maimbitahan nating resource person? O ano ho ba ang ating jurisdiction doon? Ah, uh, yun nga problema, no? Pero may jurisdiction tayo sa kanya kung nasa Philippine territory siya. Mm. Kaya natin, kaya na siya ay foreigner, kung nasa sa loob siya ng ating uh, jurisdiction at uh, uh, siya ay uh, merong uh, ginawang uh, paglabag sa ating batas, ay mananagot siya sa ating batas kung siya ay nasa loob ng ating jurisdiction. Mm. Okay. Eh, isa pa kung, uh, inihiling ni Maharlika, eh, imbitahan niyo daw po ang ating uh, Pangulong Marcos sa Senado dahil siya naman daw ang uh, issue dito at hindi siya ang hindi naman daw si Maharlika ang issue. Oh, ayan. Nag-alam mo takantaka ako kanina, ang daming nagagalit sa akin, ha. Ah. Pero yang mga sinasabi ko ay base sa mga hirit ni Maharlika doon sa interview ni Admar. Oh, sabihin niyo ngayon na mali ako. Oh, sige. <laughs> Ipapakita ko sa inyo na yan ang mga sinabi ni Maharlika. Tama, mali. 'di ba? Sinabi niya ni Marley kayan, ano? Paalam kayo kay Uncle Sam tsaka kay Lola Biden. Oh, ay Lola Biden. Ano ba sinabi niya? Oh, ito. 'Di ba? Oh, hinahatid ko lang. Ano sabi niya? Unahin mo muna si Marcos bago ako. Siya pa mo, sa issue dito, hindi ako. Tama mali. Oh. Tinanong ko rin. Ganun tayo eh. Ko ano talaga yung katotohanan? Yun ang itatanong natin. So ang issue daw dito ay yung pa nagiging uh, magiging involved ni PBBM dito sa issue na to. Paari niyo hubang imbitahan hmm. si Marcos? Mapupwede well, man kung uh, gugustuhin natin pero we are going too far. Napapalayo tayo sa ating uh, objective ng hearing, no? Ang ating hmm. objective ng hearing ay yung PDA leaks, yung leakage. Bakit nag-leak yung mga papel na yan. Yun ang ating inibistigahan. Hindi man tayo nag-imbestiga dito kung na talagang adik si President Marcos noong araw gumagamit ba siya ng Hindi man 'yan ang ating uh, inimbestigahan. Mm. Hindi. Ayun, we... oh, diyan nagkakamali ang ano, ang uh, ilan kasi akala kasi nung iba iniimbestigahan ni Bato yung pagiging adik ng pangulo. Oh, sinasabi niya, again ha, hindi eh, nanggaling sa akin niya, nanggaling kay Bato. Sinasabi niya dito, the purpose of that aid of legislation is why the PDA list came out which is dapat confidential. Yun ang Senate hearing. Hindi doon sa papatunayan natin na adik si Marcos. Bakit kanyo? Eh sandali, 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 banatbay. Mali ata yun. Mali! Abay gusto namin mapatunayan na si Marcos ay Di ba ganun naman dalapat? Bakit hindi gayon? Alam nyo kung bakit. Kasi nga po, eto po ay senado at hindi husgado. Ang laki ng difference. Pareho lang ang ending. Senado, husgado. Naintindihan nyo? Hindi hu husgado o hindi kaya judge Si Bato, yun ang pinupunto niya dito. Ang pinupunto niya dito, in aid of legislation, Senate hearing to para sa batas. Hindi para humusga ng tao. Ulitin ko. Naliligaw kasi tayo eh. Mukhang, mukhang na ano, eh, mukhang uh, na-influensya na tayo ni Untiveros. <laughs> Kaya tayo nagagalit kay Bato kasi gusto natin kundi na hindi Bato si Marcos. Tama mali. Hindi niya ginagawa, nagagalit tayo. Tama. Ang tanong, trabaho niya ba bilang senador na husgahan si Marcos? Yun ang tanong doon. Anong sagot? Hindi. Senador po siya. Hindi po siya judge. Eh kung gusto nyo palang patunayan, na adik si Marcos, hindi dapat sa Senado nyo dinala. Dapat to, eh, sa husgado nyo dalhin. Magreklamo kayo sa husgado o impeachment o adik ang ano, ang presidente, impeach na natin. Ganun dapat. Hindi ho sa Senate hearing. We are barking the wrong tree. Tama ba English ko? Kung mali, na kayo, basta naintindihan nyo. Barking at the wrong tree. Barking in the wrong tree. Ayan, sinabi ko na lahat ha. Mamili na lang kayo. Barking on the wrong tree. Nagagalit kayo sa isang taong hindi naman niya trabaho ang, ang pinapagawa nyo. Wala namang problema magalit kayo kung hindi niya ginagawa yung trabaho niya. Ang trabaho niya, kaya siya nagihiring para magkaroon ng batas kung bakit naglilik yung pedeya na confidential supposedly. Yun yung trabaho niya. Hindi niya trabaho, papatunayan ko dito, adik si Marcos. So, banat ba, pinagtatanggol mo si Marcos? Hindi. Ang sinasabi ko, nasa maling forum tayo. Yun ang problema kasi. We are on the wrong fo... Sabi tuloy nito isa, kakapanood ko nyo kasi ng RTI. Eh, yan eh. Sana ako si Tulpo ito. Hindi naman si Tulpo ito. Si Bato to eh. Oh, magagalit naman yung Tulpo natin. Naintindihan nyo? Oh, hindi pa rin. Hindi, ako tanong ko kayo. Naintindihan nyo ba? bakit hindi nyo kasi itanong sa mga abogado? Sir, may akusasyon kasi kami. Adik si Marcos. Saan ba namin dapat dalhin yung akusasyon namin? Yun ang tamang tanong eh. Sa Senado ba? Sa Kamara ba? That's the, the right question. You are asking too much from the Senate na hindi naman nila trabaho nasabihin, Mr. President, adik ka ha. Hin ulitin ko ha sa mga tanga na nakikinig. Meron pa ba bang tanga? Taas nga kami ng mga tangang nakikinig. Kasi tanungin ko kayo. sige, eto simpleng-simpleng tanong mga kababayan. Simpleng tanong. Kung sabihin ba ni Bato na hindi adik ang presidente, maniniwala kayo? Hindi, di ba? Kung sabihin niya ang adik ang presidente, maniniwala kayo? Oo. Ulitin ko, ulitin ko, ulitin ko. Para sa kaalaman na iba. Oh, para sa mga tanga. Makinig. Pag sinabi ba ni Batong hindi adik ang presidente, maniniwala kayo? Yes or no? Sagot muna kayo bago ako magtanong ng pangalawa. Oh, pag sinabi ni Bato, I think hindi naman addict si PBBM. Maniniwala kayo? Sagot. Hintay ko yung sagot nyo bago ako magsalita. Antay natin yung mga sagot nila. Hindi kayo maniniwala, di ba? O, oh, yun ang sagot ng karamihan sa inyo. Eh, bakit nyo pa hiningi opinion niya? Eh, hindi rin naman pala kayo maniniwala sa, sa sasagot niya eh. Nagtanong pa kayo. Hindi, sagutin niyo ako. Tama, mali. Pag ano man ang sabihin ni Bato, hindi niyo naman paniniwalaan. O, e eh, bakit niyo pa siya tinatanong at sinasabi ninyo, hindi, Bato, kailangan sabihin mo, adik si Presidente. <laughs> eh, hindi rin naman pala kayo maniniwala. O, e bakit pa kayo nakingin ng, ng, nang, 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 ano sa kanya? ng konklusyon. Eh, sar sarado naman na isip ninyo. Alam nyo naman ng adik, ba't pa kailangan si Bato? Sabi ni Edwin Bern Banat, ba, ano ba talaga ang kulay mo para ka may sapak sa utak? Ako ho ay kayumanggi. Ikaw, anong kulay mo? Ako naniniwala kasi sabi ni Morales nakita niya sa picture. O, oh, yun naman pala eh. Naniniwala naman pala kayo without even the opinion of bato. Tama, mali. Yun! That's the perfect word. Ano man ang sabihin ni Bato, it's doesn't, it doesn't matter to you, it's immaterial, ika nga. Immaterial po yun. Kasi may conclusion naman na tayong lahat. Alam naman na natin lahat ng katotohanan. Hindi na nating kailangan pang alamin sa iba. Ako alam ko na, kaya nga hindi ako bumoto eh. O eh kayo. Ay, turu, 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 turu. Kaming mga Eskonyan dito, kaming mga DDS dito, naniwala kami kay Pangulong Duterte noon eh. Kayo. Naniwala kayo? Hindi. Ngayon, namimilit kayong mangkumbinsi ng ibang tao dahil hindi kayo naniwala noon. Tama? Tapos, magagalit kayo kay Bato kung hindi niya imbestigahan niyang bagay na yan. Nauna, in the first place, hindi naman niya trabaho yan. Na, yung iba kasi dyan, ang iniisip nila, si Bato ay PNP chip. Hindi ho'y pnp chip si Bato dito. Siya ay senador. Siya gumagawa ng batas. Hindi nagkukundina, hindi huhuli, hindi nagkukulong. Siya ay senador. Gumagawa siya ng batas. Yun ang purpose niya dyan. Yan ang trabaho niya. Hindi niya trabaho mag-determine kung sino ang adik o sino ang hindi adik. Hello? Nagpa-function pa yung brain? O hindi na? Ang totoo. Hirap, ang hirap intindihin, no? Ganyan talaga pag hindi na nagpa-function ng brain. Mahirap intindihin. Sinabi ko naman sa inyo, eh. In the first place. Kung hindi nyo naman din sarado na isip ninyo, umalis na lang kayo sa channel na to.